we go. Oh. Yan ang igurot dance. Basta yun naman tumulot na. Tao na, tapos na. Parang hindi ko mawari na naakyat natin yun ah. Mas maganda pala pag nakainom ako, ma'am. Iwan ko sa'yo. Dami mong... Kasi ano, mas matino yung ano, yung sarado. Kidung da boyad. Kidung dad. Buka silang sampel. Ah, okay. Sampel ng kalalin. Mm-mm. Kaya tapos na bawa na sila. Mm. birhen na bukal ah. Oh? Yung bukal na birhen. Ano sa? Kuha natin ang tubig. Oo. Sa baba pa yun? Ah. Sa kabilang daan?
Uy, gandahan lang. Naman, no? Ay, tinutukan niya Pag hindi niya anak. Memorize na rin yung anak niya, ah. Oo. Pag hindi niya anak pa Ah, siyempre, kilala niya rin. Bigalyang. Ay, ano kung ganadi? Papakain ng kalabaw. Tag isa-isain mo, ma'am. Huwag mo ibigay lahat. Kunti-kunti. Yan. Yan. Yan, ma'am. Pag igihin mo, ma'am, huwag kang lalayo. Pag sinungay ako, ay, hindi. Yan. Galing mo, ma'am. Sige. Nagpapakain lang po. Namimiss ko to, eh. Kailan mo ibebenta yan, ma'am? Ha? Kailan mo ibebenta? Yung kalabaw mo. Dali na natin sa ano yan? Baba. Mother, ubusin ko ba to? Tama na yan, ma'am. Hindi niya yan makakain. Ma'am, huwag niyong ilapag dyan. Hindi, ah.